Mapagpalang araw mga kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rudy. Nakatira dito sa Ilocos Norte. Ilang buwan na po akong nakikinig sa channel ninyo kalakbay. At simula nga nang mapakinggan ko ito at nalaman kong tumatanggap kayo ng mga karanasan na ipinapadala ng inyong mga masusugid na tagapakinig. Kaya naman naglakas loob na rin akong ibahagi sa inyo itong aking hindi makakalimutang karanasan. Dekada 90 nang maranasan ko ito mga kalakbay sa dating tirahan namin sa Mindanao. At itong mga panahong ito sa pagkakatanda ko ay nasa edad 14 anyos pa lamang ako. Bali 6 kami magkakapatid. Pangatlo ko mula sa panganay. Masasabi kong relihiyosa ang aking ina mga kalakbay. Palagi kasi siyang sumisimba tuwing linggo at kada pumapatak ang alas 6 ng hapon ay hindi po pwedeng hindi kami magdadasal sa bahay. Kapag nga inabutan kami ng takip silim sa labas ng bahay, ay isa-isa kaming ipinapasundo ng aming ina't pinapagalitan kami nito. Dahil hindi raw kami marunong sumunod sa kanyang patakaran na dapat sa pagsapit ng alas 5:30 ng hapon ay nasa loob na kami ng bahay. Dahil nga sa pagpatak naman ng alas 6 ay magdadasal na kami hanggang alas 7 ng gabi. Bawat araw din ay may nakatoka kung sino ang mangunguna sa pagdadasal at may hawak ng rosaryuhan. Habang ang iba naman ay sumasabat lang o sumasagot lang sa nangungunang nagdarasal. Naalala ko pa nga na lahat ng bilog sa rosaryuhan ay nakabisado ko na ang dasal. Tuwing linggo rin ay hindi pwedeng tamarin kami magsimba. Isang araw noon kalakbay, pumunta sa bahay namin ng kumare ng aking ina na nangangasiwa sa simbahan at nagwigang may prosesyon umano na gaganapin sa loob ng 9 na madaling araw. Nagtanong naman ang aking ina kung anong araw gaganapin. At dahil sa may katandaan na siya ay baka hindi siya makasama, wika pa niya na mas maiging kaming mga anak niya na lamang ang sumama sa prosesyon. Kapag ganong kaaga raw kasi maglalalabas ang aking ina, ay mananakit raw ang kanyang mga kasukasuhan. Narinig ko namang sinabi ng kanyang kumare na sa ikalawang araw na. Kung kaya't sinabi ng aking ina na huwag itong mag-alala dahil kaming mga anak niya ang sasama sa prosesyon para may magbubuhat ng mga santo. Kapag kasi nagpuprosesyon kami sa madaling araw kalakbay, ay kami ng kapatid kong si Kuya Rodolfo ang nagbubuhat ng malaking birhen. Habang ang mga kapatid ko namang babae ay ang sinindihang kandila ang kanilang dala. Simula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 6 kami maglalakad sa kalsada patungo sa mga karatig baryo. At kapag nakarating na kami sa paroroonan, ay babalik na kami sa sityo namin at sama-sama magkakapi sa simbahan. Noong sumapit na ang araw ng prosesyon, alas 3:30 pa lamang ay naririnig na namin ang tunog ng kampana at ang pagsigaw ng kumare ni nanay na magsisimula na raw kung kaya't gumising na umano kami. Agaran naman kaming ginising ng aking ina at sa paglipas nga ng ilang sandali ay nasa loob na kami ng simbahan ng mga kapatid ko at naghihintay sa iba pang mga kabataan na sasama sa prosesyon. Noong makumpleto na kami ay sinimulan na nga namin magdasal. Pagkatapos ay isa-isa ng binuhat ang mga rebulto at inilabas sa simbahan para iikot sa buong barangay. Madilim pa ang kalangitan at tanging ang nilalakaran lang namin ang siyang nasisilayan dahil sa mga sinag ng mga kandilang nakasindi. Matapos nga namin mag-ikot ay muli na kaming bumalik sa simbahan. At noong nasa simbahan na nga kami mga kalakbay, habang hinihigop ko ang kape, ay narinig kong nag-uusap ang dalawa kong kaibigang sina Rigor at Nathan. Rinig kong nagtatanungan ang mga ito kung narinig ba umano nila kanina ang kakaibang huni. Yun bang parang halinghing umano ng kabayo sa di kalayuan sa kalsada. Ngunit nakakakilabot raw kung pakinggan. Marahan naman akong lumapit sa mga ito at nakiusyoso na rin. Ikaw Rudy, narinig mo ba yung nakakakilabot na ingay kanina? Baling na tanong sa akin ni Rigor. Ha? Anong ingay ba yung pinagsasasabi mo? Tanong ko sa kanila. Dahil wala naman akong narinig na ingay kanina, tulad ng sinasabi nilang nakakapanindig balahibo daw. Maingay kasi kanina, kaya siguro hindi mo narinig yung halinghing ng kabayo. Tugon pa ng aking kaibigan. Wika pa nga'y sumasabay umano sa pagkanta ng karamihan ang halinghing ng kabayo.
Kapag raw kasi humihinto sa pagkanta kaming mga nagpoprosesyon, ay nawawala rin ang halinghing ng kabayo. Bigla namang sumabat ang isa sa mga kasamahan naming kapitbahay at nagwika ng, "Aswang ang narinig ninyong halinghing kanina. Nagbabalat kayo lamang at nagkunwaring ingay ng kabayo ang narinig ninyo. Ngunit ang totoo talaga ay huni ng wakwak iyon." "Talaga po, Mang Raul, aswang ba talaga ang narinig namin kanina? Bakit narinig nyo rin po ba?" Sunod-sunod na tanong ng kaibigan ko. Tumahimik naman si Mang Raul at muli nang bumalik sa harapan ng altar, tapos ay inayos sa paglagay ang mga birhen. Nang sa ganoon ay hindi iyon malaglag kaagad kung sakali mang masagi ng mga bata. Nagkatinginan na lamang kami ng mga kaibigan ko at nagtanungan sa sarili. Dahil wala namang kaming nakuhang sagot mula sa matandang si Mang Raul. Noong sumapit na ang ikalawang beses ng prosesyon, ay ganun pa rin ang nangyari. Subalit sa pagkakataong iyon mga kalakbay, maging ako'y nakarinig na ng halinghing ng kabayo. Noong naroroon na kami sa liblib na kalsada at wala ng kabahayan, kaya naman nagpalingalinga ako at hinanap kung saan nanggagaling ang ingay na iyon. Matapos kong marinig ang ingay, ay nagtayuan ang mga balahibo ko at bahagyang nangatog ang mga kamay ko. Kaya namang kamuntikan ko pa na mabitawan ang bitbit kong rebulto. Mabuti na lamang at mahigpit ang pagkakahawa ko noon. "Ayos ka lang ba, Rudy? Kamuntikan mo nang mabitawan ang rebulto kanina. Buti na lang at naagapan mo agad." Tanong ng kapatid ko nang pauwi na kami sa bahay. "Hindi kuya." "Ha? Bakit, may problema ka ba?" Tanong niyang muli. Dahil sa hindi ko maatimpang ilihim sa kapatid ko ang narinig ko kanina, kung kaya't sinabi ko na sa kanya at kung paanong nagtayuan ang mga balahibo ko sa buong katawan. "Narinig mo rin pala yon. Ako kahapon ko pa narinig ang huning iyon." Nagulat naman ako sa tinura ng kapatid ko at napatingin ako sa kanya. "Teka lang kuya, kung narinig mo pala ang ingay ng kabayo, bakit hindi mo man lang nabanggit sa akin?" Tanong ko sa kanya. Sinabi niya namang hindi naman raw mahalaga kung sasabihin niya pa. Dahil noong unay inakala niyang ingay ng kabayo lang talaga iyong naririnig niya. Subalit kagabi niya lang napagtanto, wala naman palang nag-aalaga ng kabayo sa sityo namin at sa mga karatig lugar. Kaya papaanong nagkaroon ng kabayo? Partida pa nag-iingay pa iyon sa madaling araw. Pagkatapos ay nakarinig rin siya ng mga yabag ng mga paang tumatakbo sa talahiban na para bang nakasunod lamang sa amin. "Kuya, ano pong sa tingin niyo? Talaga bang kabayo iyong naririnig natin? Kasi ang sabi kahapon sa amin ni Mang Raul, aswang raw iyon at nagbabalat kayo lang daw." Tanong ko sa kapatid ko. Sinabi niya namang marahil ay tama si Mang Raul. Dahil kung tutuusin ay papaanong nagkaroon ng kabayo sa sityo namin, gayong ni isa ay wala naman nag-aalaga. Simula nga nang marinig namin iyon mga kalakbay, ay kumalat na sa sityo namin at sa buong barangay ang bali-balita tungkol sa aswang. Kaya pinag-iingat na rin ng lahat, lalong-lalo na ang mga kabataan. Nagpulong naman ang mga taong nakatoka sa pagbabantay sa prosesyon. Dahil marami ang mga kabataang sumasama at isa nga ang aking ama sa mga magbabantay hanggang sa makumpleto na ang 9 na madaling araw. Isang hapon noon, habang naglalakad kami ng kapatid kong si Ate Lorena, ay may nasipat akong lalaking nakatayo sa di kalayuan. Mukha iyong pulubi mga kalakbay, base na rin sa itsura at kaanyuan. Wala kasi iyong pang-itaas na kasuotan at napakadungis pa. Tapos ay may tangan pa itong sako na may tumutulong malagkit sa lupa at masamang nakatitig sa kapatid ko. Nang malapit na kami sa kinatatayuan ng lalaki, ay umalingasaw ang napakabahong amoy nito. Tapos ay marungis ang kanyang mukha at parang kasing tigas na ng alambre ang buhok nito kung tititigan. Na tila ba ilang buwan nang hindi naliligo at nakangisi ng nakakakilabot. Hanggang ilang sandali pa kalakbay, napansin kong napahawak sa tiyan si Ate Lorena at napapangiwi ng bahagya ang mukha. Tinanong ko si ate kung ayos lang ba siya. Mukha kasing may masakit sa kanya at tila ba hindi siya mapakali habang naglalakad. Ang lalaki naman ay hindi pa rin inaalis ang pagkakatitig sa kanya. "Ate, ayos ka lang po ba? Masakit po ba ang tiyan mo?" Pag-aalalang tanong ko sa kanya. Tumango naman ang kapatid ko
Pero sinabi niyang ayos lamang siya. Bilisan na lamang raw namin ang paglalakad para makabalik na kami sa bahay. Noong makauwi na nga kami sa aming tahanan, ay sinabi ko sa aking ama ang tungkol dun sa lalaki na nadaanan namin ni Ate Lorena, na masama ang titig noon sa kapatid ko at para bang may lihim na galit. Anak, tulad nga ng sabi mo, baka nga pulubi ang lalaking yun at nagkataon na kay Ate Lorena mo nakatingin. Wika pa ng aking ama. Hindi na lamang ako sumagot pa sa kanyang sinabi. Dahil naisip ko rin baka nga tama ang sinabi ng aking ama at masyado lamang ako nag-iisip ng kung ano-ano. Noong sumapit na ang ikapitong madaling araw, ay nagmadali na kaming bumangon ng mga kapatid ko. Pasado 3:30 na kasi at maya-maya lang ay magsisimula na ang prosesyon. Ang aking ama naman ay isinukbit na sa tagiliran ng itak. Nang sa ganon ay madali niya lang hugutin iyon kung sakali mang may hindi magandang mangyayari. Habang si kuya naman ay nakita kong may ibinulsang punyal na yari sa tanso. Matapos nga naming makapagbihis ay kaagad na kaming naglakad patungong simbahan. Habang naglalakad nga kami mga kalakbay at natapat na kami sa walang kabahayan, may nasipat akong bultahin ng taong nakayuko at para bang abalang-abala ito sa ginagawa. Habang papalapit nga kami, ay narinig kong tila ba may nginangata ito at sumisinghap-singhap. Lumakas ang kabog ng aking dibdib at nakaramdam ako ng kilabot. Lalo na tumatakbo sa aking isipan ng mga sandaling iyon na marahil ay iyon na nga ang sinasabi nilang aswang. Sa kadahilan ng kakaibang presensya at amoy na nalalanghap ko, naging maalinsangan na ang buong paligid at nakalanghap na ako ng amoy na bubulok. Napatingin naman ako sa aking ama na sa mga sandaling iyon ay dahan-dahan ng hinuhugot ang itak na nakasukbit sa kanyang bewang. Samantalang ang kuya ko naman ay nakalagay na sa bulsa ang kamay nito at sa tingin ko'y hawak-hawak na rin ito ang punyal. Manong, anong ginagawa niyo riyan? Napakadilim pa, bakit nandyan ka? Panimulang tanong ng aking ama. Maya-maya pa'y nanlaki ang aking mga mata at bahagyang napaatras. Sa kadahilanan sa paglingon ng lalaki, ay tumambad sa amin ang nakakapangilabot na wangis nito. Nanlilimahid ng dugo ang kanyang muka at may nginangat ang patay na tuta. Noong matamaan naman ng liwanag ng flashlight ang mga mata nito, ay parang nagbabaga ang mga iyon sa pagkapula. Naririnig din namin ang mahihinang huni ng wakwak na tila ba nanggagaling lamang sa lalaki at bumubulong lamang iyon. Tatay, siya yung lalaking sinasabi ko sa inyo kahapon ng hapon. Bulalas na nauutal kong wika sa aking ama. Lintik na aswang ka. Dito ka pa talaga nagkalat sa baryo namin. Galit na wika ng aking ama at agarang sinugod ang aswang. Nasilayan kong sumugod sa aking ama ang aswang at akmang kakalmot. Subalit mabilis na nakailag ang aking ama at mabilis niyang hinataw ng itak ang aswang. Maya-maya ay may isa pang tumambad mula sa talahiban at sa pagkakataong iyon ay babae naman ito. Gumagapang iyon sa lupa na parang pusa at umaangil na nanlilimahid sa langis. Sa isang iglap lang ay mabilis na gumapang at nakalapit sa kapatid kong babae ang aswang. Pagkatapos ay kinaladkad nito ang kapatid ko papasok sa may talahiban. Mabilis ko namang hinawakan si Ate Lorna at nagsisisigaw ako noon upang makahingi ng tulong. Pero noong tignan ko naman ang kapatid kong lalaki at ang aking ama, ay abala ang mga ito sa pakikipagsagupa sa isa pang aswang. Kaya naman ang ginawa ko ay naglakas loob na akong pumulot ng bato at pagkatapos ay pinagbababato ko ang aswang. Nang matamaan ko yun sa ulo ay nabitawan nito ang kapatid ko. Kaya agaran kong hinatak si Ate Lorena bago pa man mahatak muli ng aswang. Subalit ilang sandali pa ay nakita kong may bahid ng dugo sa hita ang kapatid ko. Dumadaloy iyon pa ibaba kalakbay. Dahil sa takot at kabang nararamdaman ko, ay muli ako nagsisigaw upang humingi ng tulong. Itay, tulungan niyo po si Ate Lorena, dinudugo na. Nang marinig naman ng aking ama ang sinabi ko, ay nakita kong napalingon siya sa amin at sinipat ang kapatid ko na nang mga sandaling iyon ay umiiyak na habang patuloy pa rin ang pagdaloy ng dugo sa hita. Mabuti na lamang at may taong paparating. Kung kaya't nagmadali na itong tumakbo papalapit sa amin at nang tuluyan na nga makalapit ay tumulong itong makipagsagupa sa dalawang aswang.
Hanggang sa ilang sandali pa ay nasilayan kong napuruhan ng aking ama ang nilalang. Kaya walang ano-ano'y kumaripas iyon ng takbo palayo. Maging ang isa pang aswang ay sumuot sa talayban. Ilang sandali pa ay nakarinig na kami ng hunin ng wakwak at halinghing ng kabayo. "Putik, Nestor, yung anak mo dinudugo." Biglang pagsigaw na wika ni Mang Raul. Pagkalapit naman sa amin ni Itay, ay nasilaan kong may mga kalmot ito sa braso at muka. Maging ang kapatid kong lalaki ay ganoon rin. "Tara, Nestor, buhatin mo na ang anak mo at dalhin na natin sa bahay ni Aling Norma. Magmadali kayo," utos sa amin ni Mang Raul. Kaagad namang binuhat ng aking ama si Ate Lorena at pagkatapos nga ay agarang itinakbo sa bahay ng manggagamot. Makalipas naman ng ilang minuto ay narating na nga namin ang bahay ng manggagamot. Nabulabog naman ang matanda at nagtanong kung ano ang nangyari. Pagkapasok namin at nang mailapag na sa higaan si Ate Lorena, ay saka pa lamang sinabi ni tatay kung ano ang mga nangyari. Samantalang si Mang Raul naman ay umalis kaagad. Nagmadali itong nagtungo sa simbahan para ibalita ang mga nangyari at kung pwede ay hintayin na munang sumikat ang araw bago ituloy ang prosesyon. Dahil baka makasalubong pa nila yung aswang na nakasagupa ng aking ama at kapatid. Matapos suriin ng manggagamot ang kapatid ko, ay pinasunod niya sa kusina si tatay. At doon nga'y nakita kong seryosong nag-usap ang mga ito. Pagkabalik nila ay maluha-luha na si tatay at napapatingin sa kapatid ko. Nung kakausapin na sana ni tatay si Ate Lorena, ay sinabihan siya ng manggagamot na mamaya niya nakausapin si ate dahil gagamutin niya muna sa lalong madaling panahon. Nang sa ganun ay mailabas na nito sa sinapupunan ang ipinagbubuntis nito. Kapwa naman kaming nagulat lahat at napatingin sa kapatid ko. Gawa ng papaanong nabuntis ang kapatid ko, gayong hindi naman malaki ang kanyang tiyan. Sa paglipas nga ng mahigit 3 oras at sumikat na ang araw, ay agad na ipinasundo ni tatay ang aking ina. Maya-maya lang ay dumating na itong humahangos. Tapos ay nag-usap sila at nalaman kong buntis nga talaga si Ate Lorena dahil umamin na ito. Wika pa niya, ay 4 na buwan na siyang buntis. Hindi niya sinasabi sa mga magulang namin dahil sa sobrang takot ni ate at baka palayasin siya ng mga magulang namin. Lalo na at relihiyosa si inay, isa pa hindi niya pa dinala sa bahay at ipinakilala ang kanyang nobyo. Kaya naghahanap pa siya ng tiyempo kung papaanong sasabihin sa kanila. Walang humpay naman ang pag-iyak ni inay habang hinahampas ang kapatid ko sa kamay. Gawa ng labis siya nasaktan sa ginawa ng kapatid ko. Wika pa niya, kung hindi pala kami inaswang sa daan, ay hindi niya pa malalaman na nagdadalang tao na pala si Ate Lorena. Matapos sa mga pangyayaring iyon mga kalakbay, ay sumama pa rin naman kami sa prosesyon. Yun nga lang imbis na alas 4 ng madaling araw ang umpisa, ay ginawa ng alas 5. Nang sa ganun ay medyo papasikat na ang haring araw at hindi na delikado. Dahil gising na ang karamihang tao sa buong barangay kapag ganoong oras. Hanggang dito na lamang ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.